Hi! Welcome ulit sa Taste of Pampanga. Ang gagawin natin ngayon, Escabeche. Ang napili kong isda ay Pompano. Ito yung mga ingredients. So, ang una natin gagawin, ipiprito muna natin yung isda. And then, saka natin siya igigisa. So, ngayon, ipiprito na natin yung isda. Pagkatapos, babalikan natin. Ngayon, luto na yung ating isda. So, ihahon na natin. And then, maggigisa na tayo. So, itatabi muna natin ito. Kukuha tayo ng ibang paglulutuan. Medyo madilim. So, ngayon maggigisa na tayo. Madali lang to. So, kukuha tayo ng konting mantika dito. Ilagay ang bawang, sibuyas, igigisa natin hanggang medyo hindi naman kailangan maging golden brown ito. Ngayon, ang susunod natin ay suka. 1 tablespoon ng suka. At 1 tablespoon ng soy sauce. Lagyan natin yung tubig, 1/2 cup of water. Tapos half tablespoon of sugar. And then salt. Kayo nang bahala sa salt. And pepper. Tapos ilagay na natin ang ating bell pepper and carrots. Hayaan muna natin kumulo. Tapos lagay na rin natin itong ating cilantro. Pwede ring celery, kinchay. Magkakamag-anak naman 'yan eh.
Tapos meron tayong cornstarch. Ayan, pakuluin lang tapos luto na yan. So ngayon luto na. Ang gagawin lang natin, ibubuhos lang natin sa gagawin nating topping sa isda. Ito na ang ating isda. Ngayon, itatoppings lang natin itong ating sauce. Ayan. Yan na yung ating Escabeche Pompano. Ngayon, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share sa mga friends at i-like. So maraming salamat ulit. Hanggang sa susunod na video. Thank you.